Okay, tayo manalangin muna sa Panginoon para sa ating pong Barnabas Christian Baptist Bible Institute bago tayo magsimula ng lesson natin sa ating course na Corinthians, the book of Corinthians. Sige, tayo mag-pray. Panginoon Diyos, kami po ay lumalapit sa iyo at kami po ay samahan patuloy sa aming pong lesson na ito. Nawa Panginoon ay kami ay turuan mo sa iyong mga salita. Naanalan namin Panginoon ang mga mahalagang bagay Panginoon, lalo na sa panahon namin ito na ang mga kasalanan tulad po ng fornication ay napahihintulutan sa loob ng iglesia. At nakalulong po Panginoon na nagiging gawin ito ng maraming mga Kristyano sa loob ng iglesia. At dalangin ko Panginoon Diyos na patuloy na kami po ay bigyan mo ng gabay mo, puspusin kami ng Banal na Espiritu, patawarin mo mas mga kasalanan natin. Sa pangalan po ni Jesus. Amen. Okay, tayo ay nadamo na sa ating lesson. Tutuloy natin lesson natin. Okay, buksan ninyo sa page 17 ating lesson. At ating papasahin muna yung mga talata. Tapos sa ating ating pong papaliwanag. Ngayon, itong chapter 5 at saka chapter 6 ay na-dedicate ni St. Paul para talakayin ng ilang mga naging problema sa loob po ng iglesia ng Corinto, mga iglesia sa Corinto. At very particular, very specific po si St. Paul patungkol dito. By the way, correction lang po, nakaraan po lesson natin, nabanggit po ay mother-in-law, hindi po pala stepmother po. Salamat sa misis ko na nakorek ako. Kasi sa chapter 5, pinag-uusapan po ay kinasama ng isang nasa loob po ng Church ng Corinthians, ang kanya pong stepmother, ang asawa ng kanyang tatay. So, stepmother, hindi po pala mother-in-law. Salamat po sa Mrs. Sacramento sa pagkukorek sa akin ng nakaraang linggo. Biyernes ba yun? Biyernes yata. So ngayon, ating basahin muna ang 1 Corinthians chapter 6. Katulad na nabanggit ko, yung chapter 5 at saka yung chapter 6 ay dedicated specifically na sa isang topic din. Inulit lang ni St. Paul, natalakay niya sa chapter 5, pagkatapos po natalakay din niya dito sa chapter 6. Ibig sabihin niya, dahil ito ay ginawa ng writer na si St. Paul, nangangahulugan na napakahalaga po ito. Ito meron pong great importance sa loob po ng Church ng Corinthians. So sabi sa chapter 6 verse 13, 14, hanggang verse 17, basahin natin sabi dito ni St. Paul, meats for the belly and the belly for meats, but God shall destroy both it and them. Now, the body is not for fornication, but for the Lord, and the Lord for the body. So, ating munang talakayin, kasi ito hindi basta lang sinabi ni St. Paul, yung talatang ito. Okay, sinabi niya to dahil ito'y sagot doon sa mga ipinapasok na argumento ng mga nasa Corinthian Church. Kasi ang gusto po nila i-justify, bigyan po ng dahilan ang patungkol sa immoralidad. Ibig sabihin, bigyan po ng justification ang patungkol sa ginagawang immorality ng ilang mga naroon sa lugar na yun. So, dito po ay nais lang sabihin ni St. Paul na yung body, yung believer's body, must only be used for the glory of the Lord. So, yung ating katawan ay dapat gamitin yan para sa kaluwalhatian ng Panginoon. Kaya sinabi ni St. Paul sa verse 14, and God hath both raised up the Lord and will also raise up us by His own power. So, dito, binanggit ni St. Paul yung meat for the belly and the belly for the meats kasi may purpose ang katawan ng tao. At sinabi dito ni St. Paul na yung dalawang iyan, yung parehong iyan,
ay i-destroy ng Panginoon. So, in answer to the justification for their immorality, binigyan din ni St. Paul na yung immorality ay hindi po dapat maging normal sa buhay ng isang mananampalataya na nasa iloob ng iglesia. So, because kung babasahin natin yung mga sinasabi ni St. Paul, parang yung immorality is, it becomes a norm. Norm doon sa loob po ng iglesia. They seem to think that using the body for immorality is as natural as using your stomach in relation to foods. So kaya binanggit ni St. Paul yan kasi parang ang dating ay itong mga ito dinadahilan na ay ganito lang yan. Yung pagkain sa tiyan yan, at yung tiyan para sa pagkain lang yan. So binibigyan nila ng argumentong ganon, pero ang sabi ni St. Paul, ang mabigat na sinabi ni St. Paul, but God shall destroy both it and them. And then sinunod niya, sabi diyan, but God shall destroy both it and them. So the Corinthians justified their immorality by thinking that what men do to their bodies does not matter because God in the future will do away with both sexual appetite and the body. So, kaya binanggit ni St. Paul yan. Then, in application, may mga thinking tayo na mga Christian. Thinking na para bang ang ating mga mind, ang ating mga pag-iisip is parang mga unconverted. Dahil sa ating unbiblical thinking, dahil sa pagkakaroon natin ng kaisipan patungkol sa lumang buhay, yung ating pananaw sa pera, sa mga superstitious o yung mga ang tawag yan sa Tagalog, pamahiin at saka yung work ethics, So nakakalungkot na itong mga taga-Corinthians isip baka sanlibutan pa rin. Sa kabila na sila yung mga Kristiyano. So ngayon, sinagot ni St. Paul yan, theologically, yung kanilang justification na yung katawan ay para lang pagkain yan sa tiyan, at yung tiyan para sa pagkain. Ayan, sinagot ni St. Paul na ang layunin ng Diyos sa ating katawan is for His own glory. Yan. Sabi niya, now the body is not for fornication, but for the Lord. So, sinasabi niya na yung ating mga katawan, hindi yan para sa pangangalunya o pakikiapit. Yan ay para sa Diyos. If you are thinking meats for the belly and the belly for the meats, sinasabi ni St. Paul lang sa mga taga-Corinthians, no, the body is not for fornication, but for the Lord. And the Lord for the body. So, yan ang sinabi ni St. Paul. Ibig sabihin, the ultimate purpose of our human body is for God's glory, not for sexual satisfaction. Therefore, believers must not commit immorality. The body is not for fornication, but for the Lord, and the Lord for the body. Kaya po, sana sa mga katulad po pastor, ating po patuloy na ipangarap sa iglesia natin sa panahon katulad nito na parang nagiging normal na, lalo na pagka sa sitwasyon ng mga iglesia, nagkakaroon ng problema yung pastor, nagkakaroon ng problema yung pamilya ng pastor, so nadja-justify, nakakalungkot po na sinusundan lang din ng mga miyembro kasi ang dahilan ay naituturo yung mga presidents, yung mga pinagbuhatan, bakit nagagawa din ng mga halimbawa kabataan, sabihin ng mga bakit yung anak mo ginawa din yan. Ngayon, yun ay natasabi dahil lack of discipline naman. Kasi tinanin nyo, pagka yung pastor may anak, hindi na disiplina, ano nangyayari? Hindi takot yung mga miyembrong gawin. Hindi takot. Kaya yung mga
May mga marunong naman mga miyembro sa iglesia, sa panahon katulad nito, sa panahon natin ngayon, na kapag gano'n na nakikita sa pastor, ang nagyayari, nag-church hopping. Pupunta sa ibang church, ibang hindi sila gagalawin dahil may influensya sila, which is wrong. Dapat yung mga churches din naman, mga pastor, magkaroon tayo ng tinatawag na, alam ba, yung work ethics, yung pastoral ethics, na before you accept anyone, tingnan ninyo ano bang problema nito. Diba? Lalo halimbawa, kung alam naman niyo may problema yung tao, alam niyo na halimbawa, may mga miyembro talaga na naninira ng kapwa ng mga pastor. Diba? Naninira lang sa pastor. Tapos yun ang tatanggapin mo sa church mo, parang napakadelikado. Napakadelikado. Kaya po, dapat pag-ibayuhin natin yung disiplina sa iglesia. Ngayon, yung disiplina naman, napakahirap magpataw niyan. Pagka wala namang constitution and bylaws ang church, pastor, bago pa po kami, yan na nga maganda. Bago ka pa, meron ka nang ina-adapt muna na pansamantala na constitution and bylaws. Mahalaga po ang constitution and bylaws kasi sa constitution and bylaws, diyan natin inalalagay ang mga bagay na nakasulat, ina-arrange natin technically yung mga patakaran natin sa loob ng iglesia na mga biblical na nasa Biblia, practice sa Biblia. Kaya pagka po ang isang iglesia, walang constitution and bylaws, may problema. No? Pati yung pastor, walang nasusunod na mga patakaran. Lalo pagka malapit, lalo pagka may mga ganito, yung mga kaibigan, hindi na disiplina. Nagkakaroon ngayon ng problema ang church. Ang church po ay, biblically, it is bought by a price. Mapabanggit naman natin dito. We are purchased by the blood of Jesus Christ. Ibig sabihin, binadan ng Diyos yung iglesia. Inubos tayong lahat. Kaya dapat natin gagamitin yung ating sarili. This is we are the church. Yung church is composition of believers. Local church is composition of believers baptized by immersion, gathering in one locality with a certain time, with a certain purpose and mission. So yun po yung local church. Local church tayo. Kaya dapat yung local church merong constitution and values para po mga pastor, kaibigan ko mga pastor at saka mga kapwa pastor, mahalaga po yung constitution and values. Hindi po maaari na yung pastor ay gumagalaw ayon lang sa, ito nakasulat sa Bible. Opo, totoo po yun. Pero yung po constitution and bylaws ay isang technical na pag-aayos ng mga bagay-bagay patungkol sa mga practice sa Biblia. Mga doktrinang sinusunod, mga patakaran na nasa Biblia, mga para organizational setup and chart, nadudoon. Nagkasala yung asawa ng pastor, nagkasala yung miyembro, nagkasala yung anak ng pastor. Anong dapat gawin ng pastor? May susundin tayo na patakaran na i-apply din natin sa iba ding mga miyembro. Yun po yung mahalaga na may constitution and bylaws. Kaya minsan, ang nagiging problema sa ating mga iglesia ngayon, at naging problema sa Corinthians, hindi ko alam kung meron silang constitution and bylaws ng panahon, pero si San Pablo ay nagtuturo naman siguro, they are not very technical when it comes to church polity. Or church constitution and bylaws. Pero, ito nga, nagkakaroon ng problema. Mabuti na lang may Biblia na isulat itong mga patakaran ito kung paano gagawin pag kami nagkasala, nag-fornication. Ito na sinasabi ni St. Paul. Na miyembro ng church. Ang naging napakalaking problema dito, sa halip na yung pong mga miyembro nagkakasala katulad itong fornication or immorality, ay disiplinahin. Parang sila pa yung nagse-celebration, nakakalungkot. Sa halip na sila'y malungkot, ay parang nagse-celebration. Mga dahilan niya siguro, kaibigan ng leader ng church, o kaya malakas pa impluensya. So, noon naman panahon ni St. Paul, wala pa talagang mga itinatalagang mga pastor
No, parang padalaw-dalaw lang. Tapos may mga elders, ay yung mga elders syempre, kailangan namang i-train din yun, tinitrain pa ni St. Paul, hindi pa ganoon ika nga kapinis yung mga elders maaari, kaya nagkakaroon ng malaking problema. Ngayon, tayo natuto na, may technology na, meron na tayong Biblia nakasulat, dapat tayo mga kapatid ay nagiging mas maingat, para itong mga ganitong problema sa iglesia ay hindi po napapahintulutan. So, ang sabi ni St. Paul diyan, yung katawan ng tao, dapat ginagamit yan para sa Panginoon, at hindi para sa ating sariling kagustuhan. Naintindihan pa ninyo? Naintindihan ba, mga kapatid? Okay? So, kaya mag-ingat-ingat kayo mga young people. So, mag-ingat-ingat kayo. Huwag kayong lumagay sa gilid, huwag kayong lalagay sa kung saan kayo ay mapapahama. Pagka alam niyo mapapahama kayo, make sure na you are doing the right thing. Okay? So, okay, isa pa yan, na gusto nating mapansin, the human body is part of God's redemptive plan. Therefore, believers must keep it pure. Kaya sabi ni St. Paul diyan, and God had both raised up the Lord and will also raise up us by His own power. Tumutukoy yan sa resurrection. No, tumutukoy yan doon sa tinatawag na bodily resurrection. No? So, yan ay yung ating buhay Kristiyano is a result of resurrection of Christ. No, bodily resurrection of Christ. So, nung nabuhay na magpuli siya, ibig sabihin, meron tayong pagtatagumpay laban sa laman, laban sa ganitong mga uri ng kasalanan. At yan ay kasama. Kasama na tinutubos ng ating katawan ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya nung siya mabuhay na maguli, kasama yan. Kaya nga diba, namatay tayo kasama niya sa kasalanan, nalibing tayo kasama niya, at tayo nabuhay na maguli. Nabuhay na maguli si Jesus, at tayo ay nabuhay na maguli sa pamamagitan ng kanyang muling pagkabuhay. So, there is an apparent misunderstanding about the Corinthians regarding bodily resurrection as reflected in chapter 15. It is something that is important to God, must take care of it. So mahalaga yan, mahalaga na yung katawan natin nakasama sa plano ng pagtubos ng Panginoong Jesucristo ay mapanatili natin na malinis. Okay, naintindihan? Okay. So, meron pa kayong tanong? Yan po sa mga nanonood, meron po kayong tanong, ay pwede po nyo tanong. Ito po yung recorded, pero pwede kayo magtanong. Okay? So, letter C, pakibasa. Letter C, pakibasa nga ni Brother sino may lesson pa? Isa lang ang may lesson natin. Ayun, si Brother JJ. Letter C. The believers' bodies are part of Christ's body. Okay, the believers' bodies are part of Christ's body. Verse 15 to 17, ang sabi niya, but he that is joined unto the Lord is one spirit. So, ibig sabihin yan, ikaw, ako, bahagi na ng katawan ni Kristo. Bahagi na tayo. Ang sabi sa verse 17, 18, flee fornication. Kaya sabi niya, flee fornication. Nuwalay tayo sa fornication. And then sa verse 15, know ye not that your bodies are the members of Christ? Shall I then take the members of Christ and make them the members of harlot, of an harlot? God forbid. Yung salitang God forbid, ibig sabihin ay hindi sumasang-ayon ng Diyos. Hindi sumasang-ayon ng Diyos na yung katawan mo ipagkaisa mo sa harlot o
Mabigat ng konti, ano. Kung uunawain nyo, kung uunawain nyo, yung isang young people na nagkaroon ng kaugnayan sexual na hindi pa kasal, parang kung babasahin mo to, parang kayo mga harlot niyan. Para yung babae, harlot. Diba? So, pagka ikaw ay, di ba yung harlot, bayaran yan eh. Di ba yung harlot yan ay parang yan ay ginagamit. Di ba? Ginagamit yan eh. So, ang sabi dito sa verse 15, and make them the members of an harlot. So, yung harlot, hindi mo asawa yan. So, parang halimbawa, may girlfriend ka, hindi mo asawa, tapos nagkaroon kayo sexual na relasyon, may problema yun. Hindi pwede yun. Iyan ay mali. Okay? Kaya sabi dito, but he that is joined unto the Lord is one spirit. Flee fornication, every sin that a man doeth is without the body, but he that committed fornication sinneth against his own body. So, tandaan natin, tayo ay, yung katawan natin, ay kabilang na sa katawan ni Kristo. Believers must never have a physical relation with prostitute, verse 15, because sexual relation involve physical union. Yung sexual relation involve physical union. Okay, those who are spiritually united with the Lord must not be physically joined with the prostitute. Anong tawag doon? Adultery. Spiritual adultery. Kay Jesus Christ ka na, spiritually. Tapos nakasama ka sa prostitute, sa hindi mo asawa. Diba? May sexual na relasyon ka sa hindi mo asawa. Diba? Ang tawag doon is spiritual adultery. Okay? Hindi lang yan. Sa verse 18 hanggang 20, pakibasa naman ni Brother TJ. 1 Corinthians 6, 18 to 20. Isa-isayin natin ang talata. Verse 18 muna Okay, pakibasa ng verse 18. People fornication and deceit that man that is without the body, but he that will know is the is of God. What? Know ye not that your body is a temple of the Ghost, which is in you, which ye have of God, and ye are not your own. For ye are bought with a price, therefore your body and your spirit which are God's. Okay, pakalagay nga yung verse dyan sa screen, yung verse mismo. Okay, tingnan ninyo Ang sabi ni St. Paul, ganito. Dahil kayo ay kay Jesus na, yung katawan ninyo, particularly, yung katawang lupa, ay kay Jesus Christ na yan. Diba? Kay Yesu Cristo na yan. Karelasyon na kayo ni Yesu Cristo. Committed na kayo sa Kanya. Ngayon, sabi ni St. Paul, flee fornication. Anong sabi sa Tagalog? Layuan ninyo ang pakikiapit. Huwag ninyong lapitan. Layuan. So, ang sabi niya, layuan. Kaya kung halimbawa, magbo-boyfriend si Tintin, mag-girlfriend ito si Harold, o kaya si Coach, o si JJ, di ba? Flee fornication. Si Brother Kimlo may girlfriend. Flee fornication. Ibig sabihin, layuan nyo. Kaya nga, hindi pwedeng mag-date na kayo lang. Hindi pwedeng mag-usap sa madilim. Hindi pwedeng sumama sa lalaki ng walang kasamang iba. Diba? Hindi pwedeng ika nga ay matulog kayo sa bahay ng lalaki. Hindi ako nagagampihan dyan sa pagtulog. Kristiyano kayo. Natutulog kayo sa bahay ng babae. Kahit na anong isipin nyo, kapitbahay, mag-iisip yan. Lalo hindi Kristiyano, ano ba yan? Magkasal na ba yun? Diba? Iwasan ninyo yung ganun. Iwasan yung pagtulog ng lalaki sa bahay ng babae. Yung babae matutulog sa bahay ng lalaki. Kaya tanong isipin ninyo, kahit wala naman po kami, bakit? Papaliwanagan mo ba lahat ng tao? Lahat ng makakita, lahat ng chismosa? Wala kaming ginawa. Ang isipin niya, may ginawa kayo. Diba?
Konsididor magulang pa, yung pa isang dating niya. Kaya lang, maraming gumagawa ng ganyan. Nakakalungkot lang. Nakakalungkot, may mga gumagawa ng ganyan. Nakakalungkot, may mga church leader na okay lang sa kanila yung ganyan. Hindi po dapat okay yan. Ang sabi dito, flee fornication. Flee fornication. Mga anak ng pastor. Okay? Nakakalungkot po. Ginagawa po yan. Nakakalungkot na yan ay hindi na pagtupad sa sinasabi ng layuan ninyo ang pakikiapi. At bawat kasalanang ginagawa ng tao ay sa labas ng kasalanan ng katawan. Ngunit, ang nakikiapit ay nagkakasala laban sa sarili niyang katawan. Yan. Alam niyo, pagka kayo ay involved sexually sa isang tao, you are committing your own body, your whole body to him or to her. Tandaan niya, you committed your whole body to her. Yung pagchichismis, gusto lang yan. Diba? Okay? Iyang kamay, diba? Nagnakaw ka, kamay lang. Pero pagka ikay sexually involved and committed to someone, your whole body is committed and you are joined. Ginawa ng Diyos yung sex with the thinking of joining female and male bodily. Okay? Kaya iwasan yan. Now, Pastor, Lord din yan, kiss-kiss. Naku po, lahat ng sexual interaction, lahat ng sexually committed thing is lagi nagsisimula sa pahawak-hawak, sa payapus-yapus, sa pahalik-halik. Doon lahat nagsisimula. No. Wala naman nagsimula tumalon, tapos na. Walang ganun. Kahit sa hayop, hindi, walang ganun. Naglalambingan muna yan. Naghahawakan muna yan. Nagdidilaan muna yan. Nakikita ninyo. Kaya po, kayo mga kabataan, please, leave fornication. Ang sabi diyan, magsitakas kayo sa pakikiapid. Tulad ng ginawa ni Joseph, tumakas. Mga young people natin, talaga minsan alam mo mapanganib, gagawin ka. No? So, ano sabi diyan? So, ang ibig sabihin sa last verse, sa last phrase ng last verse, kapag ikaw ay nagkaroon ng sexual intercourse sa isang partner na hindi mo asawa, ibinibigay mo ang buong katawan mo diyan. Okay? So, yun po ang isang bagay diyan. Kaya sabi ni St. Paul, layuan ninyo yan. Yan ang hindi na pwedeng mabawi. Katulad nga sabi ko sa inyo, yung pagsichismis, pagka halimbawa ay ang dila mo ay inagihap na ng mga 2 buwan, 3 buwan, magsisi ka ng kasalanan mo, wala na. Great testimony pa, ako po'y dati chismosa, kaya lang po pinanusaan na po ako ng Panginoon, ayaw ko na po ng pagchichismis. Diba? Paano yung nag-join together na kayo? Paano yun? Wala na. Hindi mo naman magsisi. Wala na. Tapos na yun eh. Yan pagka nangyari na, hindi na pwedeng mawala pa. Diba? Nangutang ka. Minsan ka, sabihin ng iba, alam po ninyo, ang may blemish na pastor, yung nangutang di nagbabayad. Yun po. Blemish. Pero yung pastor nangutang, tapos na-realize siya, may utang siya, at tapos nagbayad na, nawawala na. Nasasabi pa ng mga inutangan, si pastor dati po di nagbabayad din, po ay nagbayad na po at hindi na po siya dati, katulad ng dati, ang blemish na, wala na. Pero yung nakahawak ng hindi asawa, nakagalaw ng hindi asawa, diba? Paano mo pa ipupon yun? Paano pa yun? Wala na yun. Hindi mo na mapagsisi. Ang pagsisisi na lang nagawa doon ay yung inamin mong mali yun, at hindi mo na uulitin. Pero pagka inuulit-ulit pa yan, hindi po nagsisisi yan. Please, kayo pong nag-aamuki,
kayong nagko-condone, kayong mga para pang ina-idol pa ninyo yung mga ganyan. Please, matakot kayo sa Panginoong Diyos. Iwasan na po ninyo. Yung tao po na kinokondo nyo, hindi nyo natutulungan. Please, tulungan naman yung layuan na niya yun. Hindi nyo siya natutulungan. Please. Hindi po. Ang thinking pa ng taong ganon, hindi mali ginagawa ko. Kasi tingnan mo nga sila, ginagawa nito, pinipraise pa ako nito, ina-idol pa ako nito. Di ba? So hindi po sila hindi po natututo. Kaya po ang aking payo lang sa inyo, flee fornication. Ano ho? Yan pong mga nagko-condone, sinabi na po ni St. Paul yan sa Romans chapter 1, sa dulo po. Bawa, meron kayong alam na ganyan, tapos kung i-praise at i-idol pa ninyo, i-idolize, maraming gumagawa ng ganyan, idol na yan, idol na talaga yan, hindi na Diyos yan. Hindi po yan ang Diyos. Tao lang po yan. Mamamatay din po yan. Haharap sa husgado ng Panginoon yan. Please, huwag niyo i-idol, ha? Okay, ang sabi sa verse 31, verse 32, who knowing the judgment of God, that they which commit such things are worthy of death, not only do the same, but have pleasure in them that do them. Ano sabi dito? Ang sabi dito, alam nila ang matuwid na paghuhukom ng Diyos, na ang mga gumagawa ng ganitong mga bagay ay nararapat sa kamatayan. Ay hindi lang ginagawa ang gayon, kundi may kasiyahan sila sa kanila ng mga gumagawa ng mga ito. Pagka kayo nagkokondom, nasisiyan, praise pa kayo ng mga ganon, alam po ninyo ang problema po ninyo. No, kayo po ay accessory to the crime. Sa isang investigasyon, sa isang crime, halimbawa, may pinatay, inaalam dyan, sino ba yung mga kasamahan? Ano ba yung mga ginamit? Saan bang lugar ginawa yan? Ano bang motibo niyan? So yan. Kaya minsan, pagka may papatayin, halimbawa, may lookout ba yan? Accessories to the crime yun, kasama sa dimanda yun. Ang Diyos lalong banal. Ano po, hindi po natin pwedeng itatuwa yan. Tulungan natin ang mga kapatid natin na ganyan. Nalayuan na nila yan. Paano, Pastor? Maraming sinabi si San Pablo, lalo na sa kay Timoteo, na binabanggit niya upang ang ganyan ay hindi na gumawa ng ganyan, ipahiya mo. Layuan mo. Kaya na sinabi dito, layuan eh. Layuan yung mga tao kasi para sila'y mapahiya sa sarili nila. Mali ginagawa nila. Huwag nang kumain kasama nila eh. Yung association with them, dapat hindi eh. Pastor, tayo judgmental yan. Judgmental ba ito sinabi ni St. Paul? Layuan na, may kumain niya, wag. Hindi po. Hindi po. Okay. Yun po yung tama. Bakit po, Pastor? Aba, kung kayo nagpapasa ng shepherding, yung shepherd, pag may nakitang isang tupang lumayas, lumihis, hinanap niya, pagka nakita niya, pinapalo sa lunod. Tapos inihiwalay po sa karamihan yun. Walang nakaka-fellowship yun na iba. Doon lang siya. Inihiwalay po. Hanggang sa gumaling po siya. Yun po. Kailangan luluran, hindi makakalakad, pupuntahan naman ng pastor yun. Ngayon, ang ating gayahin, yung patulad ng pastor, inihiwalay, pero natin dyan, i-encourage na siya ay bumalik loob sa Panginoon. Yan ang dapat ang ginawa natin. No. Huwag nating bigyan siya ng dahilan na isipin na tama naman ito. Tinong mga mga tama. Ito pinipraise pa ako itong mga tama. Yun po ang ating tigilan. Hindi po tama yan. Accessories to the crime po kayo. No. Hindi lang siya ang husga na pati kayo. No. Ano dapat gawin? I-encourage natin. I-encourage natin sila na magpatuloy sa paglilingkod sa Panginoon. Bagamat hindi na doon, magpatuloy na lang. Huwag na nating ipinipraise pa natin. Diba? Huwag na po. Ang i-praise natin Panginoon na nagpatawad na sa Kanya. Ang i-praise natin mga kapatid ay tayo ay maging katuwang niya para siya makabalik spiritually sa Panginoon. Spiritually. Not positionally. Kasi yung iba, gusto posisyon, ibalik sa posisyon. Huwag na po. Kung pastor po, Kung Kristiyano, hayaan po muna sila. Kaya minsan may mga
Pagka po, siguro talaga niloloob na rin ng Panginoon, minsan pagka may nadisiplina sa church, hindi na tumatanong, para siya mahiwala hanggang sa such time na ma-realize niya, kailangan niyang bumalik sa Panginoon. May paraan naman po ang Diyos para pabalikin ng mga katulad ng mga kapatid na nagkasala. Siya na po ang bahala. Ang consequence, hindi na po natin maaalis. Ano ho? Ang katulad na nabanggit ko na, ay yung reproach hindi na mawawala. Hindi na po. Yung guiltiness hindi na rin po mawawala. Nandiyan na po yan. Kasi sabi ni St. Paul dito, but he that committed fornication sinned against his own body. Sa katoon, hindi mo na makakalimutan yan eh. Yun ang utang ka, nagbayad ka. Purihin Panginoon, purihin po at ako po'y nakabayad na wala na pong utang. Malinis na po ako sa kanyang harapan. Yung kung ikay nanira ng kapwa mo, nalaman mo kasi nilagyan ka ng Diyos ako, takot na agiyap. 2 buwan may agiyap ka. Nagsisiga na, Panginoon, hindi na po ako maninira ng ganito, ng ganyan tao. Okay? So, ngayon, naturuan ka na ng Panginoon. Panginoon, salamat po, gumaling na po ako. Salamat po, tinuruan mo po ako. Pero yung kapag ikay nakakumit ng fornication, ng adultery, ano pa yun? You sin against your body. Taglay-taglay mo na yan. Lahat ng mga taong gumawa niyan, taglay-taglay nila yan. Hindi na nawawala. Hindi na nawawala. Ngayon, Pastor, guiltiness. Ano ba yan ni Kristo? Kaya lang, siyempre, hindi mo mayaris tao pa. Minsan, na ibabalik mo sa muling totoo mo, ginagawa mo. Diba? Minsan, pagka meron pang mga nakokondol, meron nag-aamuki, may nag-praise pa, lalo pang lumalakas ang loob na hindi naman mali siguro ito. Kasi tinan mo nga itong mga tao ito, naniniwala ko sa akin. Ito po tandaan nyo, marami naniniwala sa mga maling tagapagturo, marami naniniwala kay Kibuloy, marami naniniwala kay Felix Manalo nung araw. Mga tama ba sila? Hindi naman sila tama. Tama ba sila? Mas marami pa nga miyembro sa akin yun. Diba? Si Kibuloy, kaya ba niyong talunin yun? May sariling kingdom. Oo. Kung natin ipagmalaki, yung marami tayong ganito malaki ang ari-arian ng church namin, malaki ang ganito, huwag mo pag malaki. Mali. Mali po. Maraming mga mas malalaki pa sa sinasabi natin. Na mali ang turo, mali aral. Hindi ibig sabihin, kapag maraming tagasunod, tama. Hindi to yun. Si Kristo nga na nasa krus, ni ang Diyos na walang nagkakampi siya, pati Diyos dahil sa kasalanan natin. Yung mga alagad nasan sila? Diba? Nawalan ng kasama. Pero mali si Kristo? Hindi. Hindi po. Hindi mali si Kristo. Tama lang. Tama si Kristo. At kapag sabi ni San Pedro, kapag ikaw ay namimiling mamuhay na may katwiran sa harapan ng Diyos, ay talagang ganun. You will suffer persecution. Kaya pagka kayo nanindigan, ay talagang magsasakit. Meron ako isang narinig na hindi ko makalimutan. Sabi ng isang pastor na kaibigan, kapag ika ang libro, maraming bumibili, titiyakin ko sa inyo. Yan ay kwan. Yan ay may human reasoning yan. And ideology. Tinatanggap ng tao. Okay, ang Bible po ay the best-selling books. Paano hindi magiging best-selling? Ang Bible ay sa lahat ng panahon, meron. Sino bang libro na sa lahat ng panahon, meron? Wala naman. Hindi naman nagtatagal ng mga libro eh. Nare-revise. Naiiba. Diba? Ang Bible, napakatagal ng panahon. Almost more or less 2,000 years na. Simula nun hanggang ngayon, nabibili yan. Pinamimigay pa ng libre yan. Diba? Pero, natandaan ko lang na kapag yung libro na yan ay maraming bumibili, ibig sabihin, merong human ideology yan. Kasi, ang sa Panginoon, minsan hindi talaga kaya tanggapin. Sabi nga ni Jesus Christ, hindi nyo kaya tanggapin ito kasi wala naman kayong Espiritu ng Diyos. Diba? So, ibig sabihin noon, hindi ko marami kayo. Tama. Walang majority win sa Diyos. Only the winner become majority dahil sa Diyos. Sa tingin ng Panginoon, nag-iisa siya. Tulad ni David. Sabi ng kanyang mga kapatid, yabang mo, yabang ka lang eh. Diba? Nag-iisa lang siya. Nilabanan siya si Goliath. Mali na siya. Hindi. Nag-iisa lang siya. May dahilan. Diba? So mga kapatid ko,
Ang sabi doon sa talata, sa verse 19, o hindi ba ninyo nalalaman na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo? Yung pa isang bagay, no? Believers must flee fornication because immorality is a sin that is directly against one's body. No? Nagkasala na kayo sa sarili ng katawan, nagkasala pa kayo sa katawan ni Jesus. Nagiging pula eh. Nagiging pula. Kung bakit naman yung mga ganyan, pagka nagkaroon na ng problema ganyan, lalo ng pinasabong, dapat pumasiyan ang puno. Nakakalungkot ang disiplina ng mga gumawa ng fornication at saka adultery. Lalo na, mga relative mo, lalo na mga leaders mo, bilang pastor po ako nagsasalita. Mahirap po. Pero wala tayong magagawa kasi kasalanan niya. No. O number 2, bakit dapat tayong lumayo sa kasalanan ng fornication? Because the body is the temple of the Holy Ghost. You have the Holy Ghost in your body. Mga kapatid, nandyan siya. Bago mo gawin niya, nangusapan Diyos sa iyo. Kayo mga yung people, tandaan niyo ito, bago niyo gawin yung fornication o adultery, may ka ba kayo? No? May ka ba kayo? At kapag nagawa ninyo, may guiltiness na kayo. Yung kaba na yan, mga kapatid, mga young people, bawat isa narito, nakikinig po, yung kaba na yan po ay pangungusap na ng Holy Spirit eh. Kasi hindi na siya payag doon sa gagawin mo. Yan, hindi siya payag doon sa mga pinapanood natin. Hindi siya payag doon sa ating mga gagawin na immoralidad. Hindi siya payag. Kaya nagbibigay siya ng alarm yan eh. Parang may alarm. Sa conscious mo, may alarm yan. Nag-aalarm yan. Pagka gagawin mo yung mali, nag-aalarm siya. Nagre-ring, mali yan. Mga kapatid, ito po, yung katawan natin, templo ng Banal na Espiritu. Huwag natin ipamigay yan sa mga pangangalimbo. Tahanan niya ng Holy Spirit. Nandiyan yan. Pag ginawa mo yan, nalulungkot ang Holy Spirit. Pag ginawa mo yan, nagigilip siya. Okay? Naintindihan niyo? May tanong pa kayo doon? So, temple. The Holy Ghost. Ano yung maganda ngayon? Ano yung Holy Ghost sa atin? Ano yung through the power of the Spirit of God, let us flee from it. From fornication, let us flee from it. No. Okay, mamaya na akong bibigyan application. Okay, number 3, because the body was bought with a price. Yan ang po sinasabi natin. Yung katawan natin, pinili yan ng banal na dugo ng Panginoon sa Kristo. Pinanal na tayo eh. Kasi nabili na tayo. Dapat ang gamit sa Panginoon na. Ano yung idea ni St. Paul dito? Yung slavery. Yung slavery yung araw. Na pagka merong isang tao na slave, ayaw na nung may-ari, ang gagawin dyan, lalagay sa plaza, bibili ng may gusto. Pag nabili na ng may gusto, yung may gusto sa kanya, kakabili na sa kanya, ang may-ari na sa kanya, at dapat niyang sunodin. Wala na siyang karapatan sa sarili niya, sapagkat binayaran na siya. Ganun po yung one idea ng bought with a price. Yun po ang idea ng bought with a price. Tayo po, alipin na ng Panginoon. Ano bang gusto niya, dapat din na nasusunod siya. Nasusunod. Malaya natin gawin na ang pagsunod sa Kanya. Wala nang pipigil sa atin. Sa atin yun ang Christian liberty eh. Wala nang pipigil sa atin na sundin natin ang Diyos. Hindi tulad nung tayo hindi Kristiyano, may pumipigil sa atin sundin ang Diyos. Sino? Ang sarili mo, ang kasalanan, si Satanas. Yung tatlong pwersa na yan, nasa katawan ng isang hindi Kristiyano. No? Pumipigil yan. Halimbawa, katamaran. Yan ang pumipigil para sumunod ka. Diba? Akala hindi yung kasalanan. Katawan yun, sarili mo pati. Diba? Ang ibig sabihin ng Christian liberty, malaya ka na magawa mo na ang lahat para sa Panginoon. Kasi si Satanas, yung katawan mo, yung sarili mo, at yung kasalanan, napagtagumpayan na ng Panginoon sa Kristo. Kasi nabili ka na niya. Yan, dapat yan ay sa Panginoon Yesu Kristo. Na, pag nakabili, sa Kanya. Diba? Bumili ka ng sapatos, size 10. No? Tapos ay, nang umuwi ka,
Pamimigay. Sa iyo. Sa iyo. Sa iyo. Sinuot mo, gustong-gusto mo. Talagang dream shoes mo. Ano yung pamimigay mo? Hindi naman siya. Siguro, di ba? Gagamitin mo siya. So, may karapatan ka, ikaw ang gagamit yan. Diba? So, and then, verse 20. For ye are bought with a price, therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God. Dalawa yung body and spirit. Sa espiritu, luwalaki mo. Sa katawan mo, lupa. Luwalaki mo ang Diyos. Ngayon ito. Alam po ninyo, dahil nasa atin ang tayo ay dapat ay lumayo, utos ng Bible, sa pamagitan ng sulat ni San Pablo, pre-fornication. Dahil pagka tayo gumawa nito, nagkasala tayo sa ating katawan. So, at siyempre, nagkasala din tayo sa banal na Espiritu Santo. Pero nandiyan siya, bago ka gumawa niyan. Bago gawin natin ang anumang bagay, nandiyan na yun. Kasi nag-uusap, ba't mo ginagawa mo? Ba't mo ginagawa? Ba't mo pinapanood dyan? Bakit mo? Diba? May naman umuusap sa iyo eh. Umuusap ang Panginoon. Diba? So, binigyan tayo ng banal na Espiritu Santo, ng banal na dugo ni Jesus. Kanya na tayo. Kaya luwalapit natin ang Diyos. Application na rin. Minsan kasi, balik tayo sa biyahe. Sa Romans chapter 6 kasi natalakay. Sa 5 at 6. Isa rin, nagagamit natin yung biyaya ng Diyos sa walang kabuluhan. Yung biyaya sana, nagagamit din natin yun kapag ka nandyan yung mga tukso, katulad ng pakikiapi, katulad ng pangangalingan. Dapat dyan natin nagagamit yung biyaya ng Diyos. Yung bago natin gawin, yung Panginoon, biyayaan mo po ako, ayoko po nito, akin yung layal din nito. Ako po'y kahabagan mo, Panginoon. Dapat doon natin gagamit yung mercy at yung grace. Pero minsan nasasalabot na pagkakas. Kung kailan tayo nagkasala at saka natin gagamitin yung grace, mali po. Hindi po dapat. Yung grace kasi, enabling power. Para magawa mo yung inaakala mo hindi mo kaya. Enabling power yun. Yung bang nagkakaroon ka ng lakas para magawa mo yung isang bagay. Yun ang grace. Pero kapatid, yung guilty na tayo, yung nagkasala na tayo, awa ng Diyos meron tayo. Ngayon, mabubuhay tayo sa biyaya ng Diyos. Mabuhay tayo. Sa awa ng Panginoon, sa awa. Kailangan po natin sa awa. Mahirap. Sa dami po ng mga tuksong nasa paligid natin, minsan sa loob po ng kwarto mo, nandun dyan yan. Minsan ay natin dyan sa iyong pag-iisa, nandun dyan lahat yan. Mga kapatid, tayuan po natin. Okay, dahil nandiyan naman ang banal na Espiritu, nangunusap siya, nagpapaalala siya, hoy, yan ang ginagawa mo. Nandiyan yung kaba, diba? Nandiyan yung mga pag-iisip na ilalagay sa iyo, bakit nandiyan ka, dapat ito ginagawa mo. Alam mo, maraming mga bagay ginagawa ng Panginoon. Kaya po sana po, itong problema sa Corinthian Church, huwag na po maging problema ng ating mga simbahan sa panahon patuloy. Kasi kung ganito po ang magiging simbahan natin, napupulaan po ang pangalan ng Panginoon. Nadudumihan ang kanyang katawan, kanyang treasure. Alam po ninyo, naniniwala ako na patatawad ng Diyos ang lahat ng kasalanan. Okay, napatatawad. Pero hindi ibig sabihin walang consequence. May consequence lagi ng kasalanan. Sabi ko nga palagi, Panginoon, kung gagawin ko isang bagay na ito, nais ko na mamatay na lang, kaysa magawa ng Panginoon. Patay mo na. So, ang ibig ko sabihin ganito, tayo ay magsumikap, tayo ay lumayo, tayo ay tumaas, tataas na.
cellphone ninyo ang siyang tumutok sa inyo, puppukin natin mga cellphone natin. Puppukin natin. Basagin na natin. If you cannot shut it down, iba, patayin mo, power off. Ay, puppukin mo na lang. Okay, madali lang. Yung mobile mo, Mobile Legend, mga tukso yan. Yung hindi nagagawa tayo, dahil dyan sa ilan, mga young people. Kala natin hindi adultery yan. Adultery yan. Kasi you are committed to the Lord, but you are now committed to gaming. You ought to be committed to the Lord, pero you are committed to gaming. Nagagawa mo magpuyat, pero hindi mo magawang magpuyat sa pagpuyat. Nagagawa natin magpuyat sa kung ano-ano, pero hindi natin kaya gagawin. Diba yun? Diba? So, okay, may tanong ba kayo? Sa isang linggo po, maganda talakayan. Eh, ako ba'y mag-aasawa o mananatiling single? Maganda yung tinalakay ni San Pablo ito sa chapter 7. Yung pagiging celibate. Kasalanan ba yung pagiging celibate? Okay. So, ano ba ang turo patungkol sa celibacy? Ano? May mga maling araw diyan. No? May mga maling paniniwala diyan. Pero yung pagkatalakay ni San Pablo sa 1 Corinthians chapter 7, napakaganda. No? May advantage pala yung pagiging celibate. Yan. Okay? So, meron pa ba kayong tanong? Sa mga nanonood ko, para ako may tanong kayo. Ayun, may tanong po rito. Anong nung binata pa, lalaki to, lalaki. Nung hindi pa Kristiyano, eh, nagkaroon ng mga kaugnayan. No, ako, katulad ko. Ayan, eh, siyempre, ako, hindi ko alam pero yung palang ginawa namin, yung gang rape. Yung ginawa namin. High school pa lang ako. Siyempre, nag-night club na ako. Pera, pumipila kami, piso lang bayad eh. No? Eh, pala yung kasalanan. Hindi ko alam, ako yung teenager pa lang panahon na yun. Eh, hindi pa ako Christian. Ngayon, tinawag ako ng Diyos. Pinagsisiyang ko yun. Tawagan ako ng Panginoon, pinatawag. Hinugasan na, nilinis ako ng Panginoon. Yan. Tinawag ako ng Diyos, sumunod ako. Sa akin, nangyari, nagkaroon ako ng ganong karanasan na hindi po tama. Pero tinawag ako ng Panginoon. So, ang aking sagot doon is yung kasalanan kasi natin doon ay hindi Kristiyano. Pagka tayo totoong sumampalataya kay Jesus Christ, hindi isa tayo eh. 1 John 1 di ba? Ang sabi sa 1 John 1, if we confess our sins, He is just and faithful to forgive us and to cleanse us from all unrighteousness. Eh, totoo doon, nagtotoo din naman sa mga believer eh. Kaya lang, pagka sa believer na nangyari meron ganun, napatawag tayo, eh, ang siguro susunod na pwede po ba na yung believer ay nagkaroon ng karanasan ganyan, tapos po ay sasabihin tinawag ng Panginoon? Ewan ko lang. Palagay ko, hindi natatawagin ng Diyos. Palagay ko, walang tawag sa ganyan. At alam mo, Christian ka, tapos ay nag-fornication ka, tapos sasabihin mo, tinawag ka ng Diyos pagpastor. Baka po, may problema po yun. Hindi po ako masyadong kumbisido sa gano'n na paniwala na Kristiyano, totoong Kristiyano na, tapos nagkaroon ng fornication, tapos tinawag ng Panginoon magpastor. Hindi ko po kayang maharap yung katotohanan na tinawag siya ng Diyos. Ganun na siya. Okay? May blame na yun, may blame na yun. Diba? Isasabihin mo, siya lang ba nakaalam noon? Eh, siyempre, may makakaalam na iba yun. Hindi naman po pwede siya lang. Lahat kasi ng hindi naman, nabubulgar. Okay. So, yun po siguro ang aking sagot. Kung hindi Christian, sa akin nangyari. Meron akong mga karanasan na hindi po maganda ng panahon na ako hindi Kristiyano. No.
Yung lust of the flesh, magbibigyan ko mabuti yun. Dahil ako hindi Kristiyano. Pero nung ako tumanggap kay Yeso Cristo, pinagsisihan ko yung lahat na yun. Siguro ko sa Panginoon. At lahat yung nilinis sa Panginoon. Tinawag niya. Ay, ako'y sure. Tinawag ko niya. Okay. Meron pa bang tanong? Wala na. Okay, sige po. Bible reading. Okay.